Yon, what's up? What's up? Ginagawa mo. Welcome back sa akong YouTube channel. Salamat sa pagbisita. Salamat. Ug sa mga wala pa nakasubscribe, please click the subscribe button below and click notification bell. I wanna feel when I'm broken hearted. Everybody, got nobody, so I do it so long. By the way, this video is just daghan kayong mga labay. By the way, this video will be a review sa mga product na akong na order sa Lazada, which is mic, lapel, and Gorilla tripod. Kaning gitindugan aning nga phone nga akong gamit ng video. Okay? So pa siya na ko nabrihan. Naka-sealed pa siya. Sealed. Ator na siya nga abrihan karon. Napalit na ko siya. Hindi ko siya kung pila to siya. Basta ako rebutang dali. O nakapalit sa koog tripod. O, di ba? For vlogging. Kay sooner mag-vlog na ko mga travel vlog, daily vlogs. So, magamit na ako ng lapel mic o tripod. So, kung kabantay mo, banha ka itong palibot. Kaning lapel is makatabang daw siya, maka-minimize sa mga tagan kayo mga labay ba? Sa mga palibot, sound sa palibot. Nara siya, nara. Ito na siyang hinahinayog. Abri. Actually guys, ang tripod, ako na siyang kuha dayon. Tadang! Grabe makaputos. Sa Lazada eh. Mura magdili pagamit. Grabe, silyado kaya na. Inana yung forma. Sama na ipakuha na yung dili. Sama dyan Lazada, ipakuha niya na yung dili. Batang pasaway at lahat sasabay. Grabe siya. Grabe ka. Oh. Tring! So, nara. Nara. Kung inyong makitaan, nara siya. Nara, giputos pa dyan siya ani. Giputos pa dyan siya ani. Grabe yan. Grabe yan. Maganda yung labay. So, nara siya. Duhara tabok yung pan. Itum-itum. Ayun. Nasa clip. Clip. Mag-montage tani. So, ayun Perez. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginula. So, mo to siya atong tripod o atuang lapel. So, taas gid siya. So, taas gid siya. May pay lapel taas pa. Inyong relasyon hastang mabuar kayo. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa.
So, ato na ni siyang try. Then, ato naman ang atong mahibalan if ma-minimize pagid niya ang mga surrounding ng mga sounds. Surrounding sounds! Ginagawa mo. Okay, so muna na siya. Muna na siya ang gamit na nato ang lapel mic. Lapel mic. So, kaya naman siya. Okay naman po. Gamay. Kira gamay. Kung si Jai pa to. Kurog kayo kung gamit nagkamot ra ko nagkamot. Naratong tripod. For only kani nara. For only that one. Itong tripod. Then lapel. Parang reporter. Murag reporter sa 1TV. So thank you kayo sa pagtanaw. Salamat kayo guys. Sa paibog ra ko dire. Paibog ra ko murabag nindot. Murabag mahal. Murabag ra ba kanyag mahal. Dili ra ba? Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang Kung gusto mag-vlog, sama na ako. Dili ba ni ko na to ha? Dili ba ni pasikat-sikat? Makaroning nun. Igad. Lingaw-lingaw raman tao ni guys. Lingaw-lingaw raman gud ni. Ang mga taong may lingaw. May lingaw sa kinabuhi. Lingaw-lingaw. May na lang po malingaw tao sahay. Pantog bitaban hacks din sa mga. Dapat mo kayo mignalan highway. Pantay mo. Klaro, klaro. Nyet. Klaro. Oh, highway, di ba? Highway. Dayon, ay smoke test. Tura, smoke test. Ang dagan kay sakyan ng isa mo, guys. Grabe. Dahil reklamo kong banha. Kamu daw kung nagpuyog lalang sa tulay. Kamu daw kung nagpuyog sa ilalim sa tulay. Reklamo ko mga banha. Okay, Tora. Nana siya. Nagtapot na siya sa akong kinabuhi. Ginagawa mo. So expected nga all of my vlog nandiyan na siya kauban ako. And also I'll be shooting travel vlogs soon. Soon. Kailagan man ko, maglaag-laag ako diri sa Dipolo. Magsuri-suri ra ko diri. Paibog na ko kong lugar sa inyo, ha. Diba? So, salamat kayo sa pagtanaw. Bisag paibog ra ko. Paibog murabag nindot. Murabag mahal. Di ba kanya mahal? Sa bawat saglit handang masaktan kahit di mo. Salamat kayo sa pagtanaw. Salamat kayo sa mga oras na inyong gihatag na ako karon. Salamat kayo sa tanan. Oh, dagan kayo malabay, di ba? Padagma ang tanan. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamat. So, thank you kayo for watching. And shout out guys. Thank you so much.